の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And I'm Japet. And I'm Medyo. And we are the Capuno! So guys, ang gagawin namin ngayon ay my sibling does my makeup. Walang marunong mag-makeup sa amin pero mag-blindfold yung isa tapos yung naka-blindfold yun yung magme-makeup. Hindi naka-blindfold. Yun yung may make-upan. Oh, yung isa, taga-bigay. Tapos since hindi kami marunong hindi kami marunong mag-makeup, tiningnan ko yung makeup tutorial ni Jasper. Tapos nilista ko na lang kung anong meron yung gamit kami. Credit sa may-ari ng gamit na to, yung ate namin. Yung ate namin. Sere! Ayun, may kudigo pa. Ito yung nilista na na may gamit kami na nasa tutorial ni Jasper sa makeup niya. Tingnan niyo yun, guys. Tapos yung makeup kit na marami ng cobwebs. parang pero yung ate yung may-ari dito. Tapos may listahan kami kung ano yung pagkakasunod-sunod na dapat gawin. Pero hindi talaga ito yung pompiang. Kung sino yung naiba, siya yung mimake-upan. Tapos magbato-bato pick na lang kung sino yung magme-makeup na naka-blindfold. Pompiang! Apit! Nakaganon kamay mo. Bato-bato pick! Ikaw panalo eh! Ikaw talo, so ikaw yung So ikaw yung iba-blindfold. Char, prepared. Mabango yung damit. Wala yung BB cream. Hindi mo na, Jas? Di, ito na yung meron tayo eh. Wala. Sige na. Wow! Tapos, concealer. Ano gusto mo yung liquid or mura sa... Ikaw bahala. Ikaw yung guide. Hindi ko siya powder, mura siya ka ng... Tapos na. Tapos na. Tapos, powder. Ano mo na? Wala tayong ibang powder eh. Ano man to? Dapat sa likod man to. Hindi man to pangmuka. Pero parang may mali. Parang nagmamassage siya. Tapos, blush on. Bakit? Sabi nila, ano daw para... Blush on. Blush on. Next, eyeshadow. Asaan yan? Ang gamiton ito. Bisag asan? Ay, kana. Patay, may panong yung... Sige na lang. Oh, yun, giduot yun. Patay ka niya. Wow! Next. Huwag mo masyado i-game lagi. Isang cool. Wow! Tapos, eyeliner. Ayun, Eyebags naman. Tingnan ko, eyebags na Di eyeliner. Kabila.
Sa taas din yung meron yung sa taas. Sa taas sa mata. Wow! Tapos, ay, pangkilay. Ano na yun? Kamila. Ganyan dapat yun daw eh. Sabi ni Jasper kasi dapat parang Pinabuhok. pinabok yung stroke. Oh, Nicole. Wow! Lipstick. Yan nga. Huwag kang mag-galaw-galaw, okay? Ganun mo ba? Ito na yung ano mo. Ding, ding, ding. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa So guys, si Bunso na naman yung magme-makeup kay ano, kay Jerome. Tingnan natin kung gaano kagaling si Bunso mag-makeup. Watch and learn, guys. No? Watch and learn. Watch and learn. First, BB cream. Fair, Ah! Balik ka na dito! Grabe! Hindi ka na, Hindi mo, mananimog ko unfit lotion. Nawa? Durot na. Wala, oy! Ayaw. Gawin pa ni mo na ako. Kapit tumingin ako. Jasper, like inspired by Jasper Amorin. Dali, oh, gapo kayo pala. Para fair. Para fair. Next, concealer. Ano sa eyebags mo na fit, buti. Parang si Mish ay. Tapos, powder. Powder na pambata. Wow! Wow! May iwan, hindi mo makeup eh. Blush on. Just, tinuruan mo daw siya, Just. Eyeshadow. Kanipit. Wow, galing-galing. Wow, galing. Ay, doon. Tulog na mo na. Nabali. Nabali. Glitter na ano, eyeshadow. Kita sa kulong. Eyeliner. Oh, Thank you for the instant eye bag. sa taas, wait, sa taas, sa mata. Sa taas, cut-eye daw, pinakat-eye. Pinakat-eye. Sige. Kabila. Balik. Balik. Wow! Cut-eye. Cut-eye. Ay, sa kilay lang. Yan, Jasper 3D. Isa to yung Jasper 3D. Just for 3D. 3D kilay. 3D kilay no.
hairstyle. Pinang hairstyle. Kilay na hairstyle. Oo, sige. Sa kabila, sa kabila. Wow! Hindi ko makakita. Next! Sa pampit sa ilong. Nose-line. Oh, nose-line, nose-line, nose-line. Nose-line na pina Jasper. Kana. Oh. Ayaw, iduot ah. Yung naman, nastunga. Ana, wala nga good. Ha? Ah, okay, ana. Ano rin na? Ganyan pala yan. Shout out kay Mish. Shout out kay Miss. Sabi. Oh, ganyan pala. Balik. Okay. Ang galing ng nose line ko eh. Oh, dapat sa taas, may kapilas taas. Na. Doon. Lo! Para ka ng deer yung... Wow! Oh, galing-galing. Galing-galing na bunso ah. Galing-galing ni bunso ah. Lipstick. Siya, ngipon mo na yung pinapakain mo yung lipstick eh. Pati sa baba ay ano, taas. Masyadong mataas yung ano mo, pati sa baba. Oh. Ay, liyo pa. Oh. Ikaw na. Oh, wala. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード So, doon nagtatapos So, doon nagtatapos ang aming vlog. Daya. Inano ko lang talaga yun, so sila lang talaga mag-make Kasal ko yun. Guys, i-follow nyo yung ano nila, i-follow nyo yung YouTube channel nila. Yung link ng channel nila andito sa description below. Kaya, di ko na lang ipa-search kasi maraming gumagamit ng Japet Capuno. Kaya mag-ingat kayo guys. Yung i-follow nyo lang na, i-subscribe nyo lang na channel dito lang sa, sa description below. Diyan yung link ni Bunso tsaka ni Jerome. Please follow them guys. Tsaka paki-subscribe na din sa akin. Galing-galing ni Bunso mag-nose line eh. Pag-ganon-ganon mo siya. Kanina mo natutunan yan? Kay Mish. Shout out, Mish! Hanggang sa muli! Paalam! Shoutout kay Marvin Aranda ng Pasay City, Nikki Munyon ng Dumaguete City, kay Janelle Roy Bisinga ng General Santos City, Giancarlo Bagalaksa ng Camarines Sur, kay Rich Mabalot ng Alcala, Pangasinan, kay Weng Gumahad ng Lazi, Siquijor, kay Brian Tesio ng Midsayap, North Cotabato, kay Princess Galio ng Musami City, Derek Turalba ng Balawan, La Union, June Henson Makalam ng Sarangani Province, at saka kay Obet de la Paz Makasyeb ng Switzerland. Wow!